Hello, hello. Mamalikad na. Ayun na. Oh. No. Oh, yan na. Laki oh. Laki mukha oh. Pakita natin to kay ate. Ayun na. Oh, please. Doon, pwede naman i-video mo doon. Okay na, nag-video na tayo. Ayan, ganun. Baka malaglag yan. Ay, nakasabot to? Patulong ka. Hi guys! Ito yung simula. Nandito kami ngayon sa SM Mall, Supa. Tingnan ninyo, mayroon akong pagbibigyan. Hello guys! Maupay yung tanan. Nandito ako ngayon. Nagpe-prepare ako. Babalutin ko tong. Bibigay ko namin ito sa mga batang madadaanan namin sa kalsada. So, bata. Tulungan mo kaya ako, Apo. Nak, dito tulong! Tulong! Tulungan ka. Ano pa ilalagay ito? Kailangan mag-share tayo sa mga biyayang natamo natin. Kahit hindi naging maganda yung taon natin ngayon, sa pamilya namin, marami pa rin blessing. Kaya dapat i-share, dito ba? Itong aso na to, sino may gusto? Pamimigay ko rin to. Pasaway na eh. Wala nang ano. Wala nang... Asan yung isang straw? Meron pa ba dyan sa wrap? Wala na. Basta hindi kayo na doble to? Ilalagay. Nasa yung isang ganito, walang ano. Ito meron dito. Hindi ko nakakalimutan yung straw. Patay mo muna kaya mahal ko. Ay, dyan, laki ng mukha mo eh. Ang laki ng mukha mo ako. Ano? Bakit sa mga bata? Tinitingnan yung mukha.
Nay? Wala, di ko. Bakit ang dami yung bagahe? Ano po? Magantay lang ako ng konting pera para makauwi ako sa Abra. Saan ba kayo nauwi? Extended ako ng lockdown Saan po kayo nauwi? sa Abra. Abra. Ang layo. Wala. Ah, teka lang na. Dagdagan natin yan. Dagdagan niyo kuya. Salamat. Sige po. Merry Christmas. Oh, bigyan mo, dali. Oh, yan. Thank you po. Oh, sige. Tiga, may bata. Ayan. Oh, sige na. Oh, dali, dali, oh, dali. Oh, oh, yan. Oh, sige, ingat. Bilis, Jane! Oh, sige na, tingnan. Teka lang, aray ko. Madami yung bibigyan tayo. Salamat po! Oh, sige, ingat kayo. Kasi kami. Ingat. Christmas. Sige, sige. Merry Christmas po! Ah, sige na. Ingat. Po, sa kapatid ko lang po. O, sige, sige. O, sige, bye-bye. Bye-bye! Ay, pa po! Yung maliit pa! Tumbuga tayo. Ayan. Thank you po! Napili po ako. Oh, buli mo yan, oh. Salamat po! Oh, sige. Sige, sige. Bigyan mo na. Bigyan mo na ang Ito, bata. ito, bata, oh. Ayan, oh. Napili ako! Oh, dali, sige na, bigyan niya. Oh. Salamat po! Ilan na lang yan? Isa na lang. Kaya mo na mamaya na yan. Itago mo muna yan. Mahal, lang hablutin yan dito. Hello. Hello, Neng. Oh, ayan, oh. Hati na kayo. Oh. Oh, hati na kayo. Last na yan. Last na. Dalawa kayo. Bye. Ilan pa yung dalawa? Mahal, bigyan natin ng pera. Kawawa to. Pambili niyo po ng pagkain yun. Merry Christmas! Happy New Year! Wow, ang ganda! Alam mo kung nakakabit lang yan dito sa ano ko, helmet ko. Ay, ako na lang, ano yan. Ay, ganyan ko lang, oh. Kaya, kabila, ito, papuntang Basico. Salamat po!
personally breathe. Kasi, Opo. Wow, 15. Yan, di na po boss. Pakita mo na din ako. Isama mo ako. Huli lahat po yan. Ito ang pinamababa natin na 11.5. magkano ganito? 11.5. Puro alloy po yan. Okay. May ano ako doon, 7.5. Kaso full alloy lahat. Oh, Hindi siya ganito. Hindi, ibang ano niya. Hindi siya katulad dito. Ito, naka-hydraulic na. Yun, hindi. So, punta lang kayo. oo. Salamat Oh, kuya. salamat din po. Salamat. Yan. Tabingin ko yung piso. Ganun ba? Sandali nga, panira. So ayan guys. So, magkano mangga? 40, okay na yan. Presyong pangmasa. Wala. Ayaw mo? Ayoko. Ayan. Ayan, binaw ng dagat. Ayan. Ang aking bossing Alam mo, nagutom. alam niyo po guys, natutuwa ako ngayong araw na to kasi kahit pa paano, nakatulong tayo sa konting pamamaraan sa mga bata na kahit pa paano meron tayo nabigyan ng matanda na hindi natin alam na inabutan pala siya ng lockdown dito. Kung makikita niyo yung kanyang itsura, no? Homeless na homeless siya, nakakaawa. Kaya alam niyo guys, natutuwa talaga ako sa ibang mga vlogger na yung tumutulong talaga sa mga tao. Nakakaiyak na. Ano ba yan? Kasi may mga vlogger talaga na talagang tumutulong sa mga tao. Nagpapasalamat ako doon. Kaya sana dumating din yung panahon na lumaki yung channel ko at tumulong din ako sa mga tao. Salamat guys. Thank you sa panonood nyo.